Ano yung plano mo ngayong graduate ka na? Ano po, High school ano, college ka na sunod? maghahanap po ng mapangasawa. Ha? Dahil sa hirap ng buhay, naisipan ng mga kabataan ang pag-aasawa at hindi na tinatapos ang kanilang pag-aaral. Si Joanna, yung iisa lang yung uniforme dati. Anong handa mo, Joanna? Wala. Ha? Wala. Wala? Wala kami pera. Ganyan kasi si Joanna. Ano man ang hirap ng buhay, ay dinadaan na lang niya sa tawa. Bakit po talaga kami ngayon? Minsan po, wala kaming pambigas. Ang batang lumaki sa hirap ay kaya lampasan ang anumang balakid at mga problema. Dahil may kasabihan, kapag lumaki ka sa hirap, ay kaya mong tiisin ang lahat para magtagumpay. Ito yung ano mo? Kan malabing kalat. Ito po. Ayan. Di na. College ka na sa sunod. Wala ba pang college? Walang pang-college. Hindi. Malay mo may pero gusto mo pa mag-college? Sana po. Gusto pa, pero wala talaga. Pero sana may makapansin sa'yo, maging scholar Ano ka? Sakto po. Tama. Ay, naka-address ka, saan galing pala? Nag-baccalaureate mas po. Kasi graduation mamaya. Ay, good luck, may honor ka pala. Yun po. 91 average. Wow, congrats. Saka may give, samahan kita. Doon po sa, Tara. Lola Sika. Ang ganda ng Hindi ito nauubusan. ito kahit tag-init. Pag tag-init kuya, minsan hindi na uurabot niya. Pero pag Ganda. hanggang dito. Hindi lang pwede inumin. Kapag po, tinatanggalan ng tubig, yung panigagong tubig. Malinis pala yun, sinasabon din yan. Para malinis. Tigba-brush na lang para maalis yung mga Baka hindi mo na kaya yan. kaya ko nga dalawa niya. Ay timbangan. Nining! Makukulit yung ikos Sabi namin yung matulog. Ano sila mama mo? Papa mo? Nasa kubo po. Ay, ganda dito. Gulayin. Nakain ka niya? Iyo po. Sarap yan Tawag yan nyug-nyugan. Dito wala ka tubig. Si ate niya ng paayos. Ang alin? Po. Ayan. Ay ito. Pinadalan kayo ng Kaso walang tubig yan. Wala pa tubig. Kakaroon pa lang. Wala talaga tubig. Kaya ngayon, sa bubon ka muna Minsan
minsan pag high blood yung may-ari ng bubol, ayaw paggamit. Minsan doon? Bakit? Yung iba po kasing nagagamit, yung mga ng shampoo nila, iniiwan lang doon. Nagagalit yung may-ari minsan. Kaya minsan, hindi niya pinapagamit. Okay. Tutulungan ka ni Miming. Pakan na oh. Yeah. Yung mga likod ko na bagay pag hindi nila ganyan, tiro pinta ganyan. Saan niya kakabit, bro? Di bro, turo kan lamang kan dua sa tulo, Yeah. magrina. Extension. Nasa napilo kong tamay ka pampatiste. Yan na muna. May pa pang batang pangharong. Magkakaroon yan. Yan ay, first owner ito. Iba-iba sila pang nagdayo. With honors. Parpan Camila Borromeo with honors. Enterios Joanna Ordaz with honors. Class Advisor Ma'am Renelyn Joyce E. Mamarina. Technical Vocational Livelihood Track, Agri-Fishery Arts. Hoy! Kumusta? Congrats! Success? Sumakses! Success. Ay, grabe yun. Success. Kagatin mo. Kinagat. Sige, congrats. Yung gusto mo bang mag-college o? Gusto po. Kaso walang pera. Ano lang, basta tiwala lang, Tagal din ng graduation nyo, kaso bawal lang talaga pumasok dun sa Bawal po. Pasa mo yung video mo, nag-video ka? Hindi po. Ayan po si Joanna, yung iisa lang yung Ayan. uniforme dati. Anong handa mo, Joanna? Anong handa mo, Joanna? Wala. Ha? Wala. Wala? Wala kami pera. Eh, Sino nagsi-celebrate kami? Wala. Matutulog Iya. na kami pagkatapos. congrats. Sa bukas, balikan kita. Vlog kita ulit bukas, Iya pa. Congrats. Ito po. Ayan, bye-bye. Mali nga, magandang hapon o gabi. Ayan. Oras pa ay karating lang po ni Joanna. Ayan, kahapon po ay nag-graduate siya. Baka manuka tong aso mo. Sama ng tingin. Ay, madilim Ayan. Ha? Okay na yan. Si Joanna. Kumusta yung graduation niya? Ayos lang. Nabigyan kita mic. Lagay mo ito yung mic. Ayos lang. With honor ka Yes po. Iya po. Sobrang nakakapagod kahapon kasi mahaba. Madami kaming grade 12. Oo nga, Tapos, umabot ng maghapon din gabi. Gabi ka na ba nakauwi? 8:30 ata po yun. Po, madami kasi kami tapos mahaba yung pagpasok po. Baga. Tapos, syempre may mga speech pa. Tas, Nag-speech ka? hindi po. Po ang nag-speech yung mga nasa academics na Kami po kasi nasa TVL lang. Tapos, yung yun, mga with highest sila. Kami with high lang. Ay, naglam. Nawala yung ilaw. Kumusta? May handa ka? Wala po. Wala kami pera. Dapat kayo Jollibee. Wala man pong pera. Paano? Wala sa bagay. Hindi makaka-Jollibee. Kaya mo pag tayo, i-belated na lang natin Kahit pasyal na lang sa So, yung plano mo ngayong graduate ka na? Po? High school, college ka na sunod?
maghahanap po ng ano, mapangasawa. Ha? Mag-asawa ka na? Huwag mo na. Hindi po. Ano po, magtatrabaho po. Yung Hmm. dati kong ginagawa kapag bakasyon, nagtatrabaho ako. Mahirap kasi yung ano, yung buhay, kaya maghahanap ng ano, mapapangasawa yung ano, yung apam. Apam. Huwag mo hanapin ang ano kasi, ang pangasawa. Pusang nadating yan. Yan Ano? po. Basta ano lang. Bukas. Ayun. Man- Yun na lang. Sana may mga ano, may mga sponsor kang ano. Yan po. Yung gusto kang maging scholar ano. Ano, Dati mayroon sana kaso po. Kasi ano, gusto ko talaga mag-teacher. Gusto ko talaga mag-teacher? mag-teacher. Ano po, nakapasa na ako sa entrance exam. Mm. Nag-entrance exam na ako. Tapos, may interview na. Kaso, sabi ko nga, hindi na po ako mag-aaral kasi sino magpapaaral? Saan kukuha ng pagpapaaral? Tapos, sabi ko, hindi na po ako nagpa-interview dun sa campus na inanuhan ko. Sabi ko, kasi final decision na magtatrabaho na muna po. Kasi meron pang isang nag-aaral, yun na muna. Sana, yung kami po, matulungan po namin siya na matapos niya hanggang sa college. Kapag kaya namin po na matapos yun, pwede naman kami magsunod kasi hindi naman mawawala yung paaralan po. Sabagay. Ganun. Kahit may edad na baga ano, na nakapag-aral ka. Madami dyan, yung mga matatanda na Kaklase mo? nag-aaral pa. May po ako kaklase, 22 years old na, tapos kami 18 pa lang, 17. Wala naman yung mga 40, 30, wala na. Wala po. Pero dito po sa college, dito sa ang mga student po, matatanda na po sila. Yung mga, nagkakwento sa akin yung mga friend ko na yung mga classmate doon ng iba, yung matanda na. Tapos, ganyan. Tapos sabi ko, kaya po, hindi po hadlang yung yung edad. Kung gusto mo makapagtapos ng pag-aaral, syempre, kung gusto mo talaga. May paraan talaga ano. Tsaka gipit na gipit po talaga kami ngayon. Minsan po, wala kaming pambigas. Talagang hirap din ano. Opo. Lalo na ngayon, wala si Papa. Anong ginagawa niyo pag wala kayong bigas? Ano Po, nag-iihaw po minsan si Mama kapag ihaw-ihaw yan. nag-iihaw po si Mama, yung naghihingi siya kay ate ng pampuhunan. Siyempre po, doon kami kumukuha ng pang-araw-araw. Hindi siya tumatagal. Nauubos yung ni Mama. Bilis ano? Mabilis maubos yung puhunan. Kaya wala pong nangyayari. Sabi ko, kung mag-aaral pa ako ngayon, wala kaming walang magpagpupunan. Pero balak mo na lang magtrabaho muna. Opo, kasi Pero kung may mag-volunteer na maging scholar ka at di ka na matrabaho. Siguro po. Kasi pero po kasi gusto ko po kasi makatulong kila Mama ngayon kasi yung bahay namin ganto. May Trabaho talaga butas-butas na yung Natulo na yan. Opo. Grabe na. Doon. Tulad yan nung nakaraan nag-igib ka. Opo. Tapos Kailan magkakaroon yan ng tubig? hindi Matagal pa? pa nga po alam, matagal pa po siguro. Baka kasi akala nila may gripo na kayo, nag-igib ka pero wala pa palang tubig yan Wala pa po yung tubig. Po, 7 years na. 7 years. Grade 2. Ayun po. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 10 years na kami dito. Ilang taon ka na ngayon? 18 po. Ay, matanda pa pala sa yung matanda po ako. ikaw? 18? 17 pa lang siya. 18 na, nung March. Pero, nag-18 Kuya December. Matanda ka ng buwan. 2007 ako, 2008 siya. Iya. Buwan lang, halos magkaedad lang din. Wala kaming tubig, simula nung Naigib ko. May balon kami. Nakailang balon na kami. Una doon. Tapos, dyan. Tapos, doon ulit. Tapos, lagi namin tinatanggal kasi minsan hindi maganda yung tubig. Tapos yung dyan daw hindi daw maganda kasi nasa may daw, nasa may pintuan. Kahit tinabunan niya yung
pangit daw po, sabi ng mga natatanda. Ay, kasi ano yun, nasa bungad, Bungad daw po baka may kasi. mahulog. Buti wala pa naman nahulog dyan. Ay, dito po, yung pinakauna naming meron dyan, Ah. pinakauna naming balon. Tapos, gabi, May nalaglag. nahulog. Lasing. Hindi man, hindi lang nakita. Ay, sino? Nahulog. Si Kuya Ator, yung mataba. Ay. Loko. Nalaglag yun dyan. Uh, Tapos minsan yung mga alagang pato ni mama nalalaglag sa napamatay. Hindi po. Nakukuha pero madumi na yung yung tubig. Ayun. Kailangan dapat talaga, alisin yung tubig. Puso. Ano? Opo. Puso yung, Pag puso kasi gagastos na magastos. wagay, Yung yung water pump. hindi mo na kailangan, mura lang naman yan, nasa 2.5. Yun po. Sabagay, mahal din yan, Mahal din. bubumba ka lang. Saka may tubig na baga, hindi mo na kailangan maghukay. Ayun. Pero po, malangsa siya, dahil siya pwedeng inuman. Oo, Hindi pang, siya pwedeng, pang CR lang. CR. Panghugas, Mm. panglaba. Ganyan. Ah, sila mama mo, papa mo. Nasa po, sa likod po ata. Mm. Doon Ayun, kikwentuhan sila. madilim na. O Ayun sige, po. Joanna, salamat sa Ayun po. balitaan kita kung sakaling yung pwede mong panawagan para yung gusto po mag-aral pa Sana ng- merong magbigay, ay hindi sa magbigay, may mag-offer na paaralin sana ganyan kasi maganda din po mag-aral, na i-enjoy mo yung yung pagiging dalaga mo, na i-enjoy mo yung mga meron kang memories na nabubuo sa mga tao. Mm. Kaya gusto ko po mag-aral para may madami pang adventure na magawa. Eh, sige, Joanna, at gabi na. Ibigay ako sa'yo pang pang gastos-gastos lang. Thank you po. Ayan. Papay, sana bumalik yung sponsor mo dati kasi natigil ako pag-vlog sa'yo, Ayun busy ka po. na. Pero ngayon, sana may makapansin. Tuloy lang. Sige, Thank you po. bye. Ayan po mga kalingap, si Joanna.